evening. Good evening, good evening. Good evening, everybody. Din. Ayan, baka matumba naman to. Hi guys. Share lang ako. Mahina ang signal guys. Nay, bakit walang signal? Taratsi talaga. Taratsi. Halo, Dodong Puga. Tani. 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 Come on, Tani. Come. Come on. Harang. Thank you sa paharang. Ay, pulit. Nadulas.
Ang putik. Ang putik. Dulas. Dulas kasi. Tari ko. Teka ko ako ng tissue. Madulas ang seheg. Yan. Ito layo. Walang signal. Ano ba yan? Labang ulan dyan sa Qatar. Wala bang ulan dyan sa Qatar? Ano tong cellphone na to? Kaya isang oras ka ba, Delpin, na LS? Wala. Ewan ko, nag-chat si Mars Skills. Hindi ko tiningnan kasi nasa harang yung eh. Isa pa. Baka may ginagawa. Hindi ko alam kung anong chinat ni Mars Skills. Baga ipapaayos ko yung phone kong isa. Nag-ano kasi yun update. Hindi na nag-open. Tapos nakalagay doon sa kung ano yung damage. Kailangan i-revoke.
Magkano ba yung mura? Wala kang pasok kanina? Ano naman ako nito ay. Sana dumating na yung pin ko. 2 beses na ako nag-request. Salamat sa paharang, Delphine Manobag. Ano ba yan? Malahig. Balahibog kamay ko. Hindi na ako nakakapag-update ay upload ng video. Paano kaya to? Puro na lang LS. Mars Skills TV, good evening, good evening. Thank you, Marskill. May premier pala si Aba. Na busy kasi kami. Hugas kami ng mga pinagkainan. $13. Thank you sa 13 minutes na paharang. Ang bilis ko naman antukin.
Haba ng harang. Sabi ni Dodong Pugak. Thank you sa mga paharang. Mahaba ng buhok ko. Dahil sa ano, hindi makapagpagod. Minsan nga magbibideo ako ulit ng pagluto. No, dapat kanina nag-ano ko video. Hindi na ako nakakapag-video. Magharang ako. Anong iharang mo? Harang, ang harang, haba ng harang. Salamat sa mga paharang nyo dyan. Naririnig nyo ba ako? Okay lang ba yung audio? Wala bang baha dyan sa Cavite, ano, more skills? Di ba bumaba dyan sa ano? Imos ka ba? Saan ka ba? General Trias pala. Di ba bumaba doon? Alam ko bumaba doon, di ba malapit ka sa mga palayan? Hello, Arlene and Dailin. Tamsak ko. Salamat sa tamsak. Good evening. Welcome to my channel. Welcome to my live stream. Kumusta na? Nag-LS ka ba ngayon, Arlene, Dailin? Hindi pa nakapunta sa LS mo ulit. Busy kasi lagi. Thank you sa mga paharang nyo dyan.
Di pa ako nagsisit doon sa membership. Wala naman yata magme-member. Ba yun? Wala magme-member. Kaya hindi na ako nag-sit. Saglit lang. Ay ko na to ulam sa loob ng ref. Pinahalit ng ulit ng ano. Nilagay ko lang yung ano, pagkain sa loob ng ref. 6 minutes pa. Thank you, Marskil, sa paharang mo. Thank you sa 4 million viewer. At 4 thumbs up. Nangangati na naman ako. Nangangati ako dahil daming lamok. Tani. Tani ka. Tat. Alam mo, Tani. Let's get my tubig mo. Tani. Kita ni Tani siya, oh. Nasa YouTube si Tani, oh. Ikaw ang makyat. Sino yan? Tani. Hindi to pwede gupitan. Kasi ang buhok niya ganyan lang. Pero hindi siya mabaho. May naaamoy ako. Na. Tumae yata yan. Ha? Wala naman. Hindi siya pwede gupitan. Gupitan mo na yan. Hindi siya pwedeng gupitan. Kasi yung buhok niya, yung talagang parang leon. Papangit. Pero ewan ko kung gugupitan yan. Next month. Yung mga aso mo, malalaki na. Dami mong aso, hindi mo pinapakain. Minsan mo lang pakainin. Pamigay mo na yun. Ang aso ba dyan sa Qatar hindi inaalagaan? Saan ba nagagaling mga aso ni mga pakawala? Thank you, Marskil, sa paharang.
Hindi siya mabaho. Ba't ganun yung kulay niya? Kulay ng camera? Ewan ko. Parang ang ganda mo dyan. Lagi naman eh. Wow. Proud. Siyempre. Lagi naman ganyan eh. Kahit, lalo na doon sa Samsung na isa. Maliwanag yun eh. Sayang eh. Wala pa akong pera pang ano eh. Papa-open ko yun. Antay lang. Siguro itong sweldo. Uy, hindi ka nag-online milik kanina. Saan? Yung sa ano mo? Vaccine. Oo na. Harang pa. Ano yun? Lagpas 2 minuto. Thank you sa paharang Marskills. Kumusta na si CJ? Alin Dailin. Nakakainis naman to. Nasaan na si Tani? Tani, Walang signal. ang. Wi-Fi. Nga. Merong konti. Kati-kati. Dito na, balato. Send ko na ayuda. Ha? Bakit nanalo ka? Nanalo ka ng loto, Marskills? Mimigay daw si Marskills ng ayuda. Nabatay rin ako. Ang ganda. Dili ka makapirat. Wag mo lang laksan. Malakas ang audio ng ano. Hindi kasi bumulit ko ang taga-Google. Wait, mabatay na. Yan. Labo. Labo kasi nalagay. Ano ba ito? Bakit ako nangangati? Kailangan ng maligo. Thank you sa 4 million views. Jackpot sa harang. Tinapos ko talaga. Oh, kala ko kung ano yung ayuda. Harang lang pala. Thank you. Minsan nga yung harang ko 35 minutes. Yung dati 1 hour and 30 minutes talaga. 13 minutes. Oh, minsan 15 minutes yung harang ko. Okay lang ba yung audio ko? Naririnig niyo ba ako?
Madilim yung camera nitong cellphone na to. Kasi kung mag-live, Hiniram ko lang kasi itong gamit ko ngayon na nakaharap ako. Hiniram ko lang to. Ano nga yan eh, basag yung screen. Aba Vergara, thank you sa paharang. Aba Vergara, good evening. Tabay lang to, may ginagawa kasi ako. Anong ginagawa mo, Marcel? May inaayos si iba ni makina sa panahi. Damong pinagkakakitaan ng iba, Marcel. Dapat magtinda ka rin ng yung lugaw sa umaga. Lalo ngayon malamig, tag-ulan. Yung pansit, lugaw. Mami. Aba Vergara, hello sa lahat. Thank you, Aba Vergara. Thank you sa 6 million viewer. 5 thumbs up. Hindi na talaga ako Hindi ka na nag-iilis, Aba. Hindi ko alam pa paano mag-sit ng premiere. Paano ba mag-sit? Nakakalimutan ko eh. Thank you, Dudong Pugak sa paharang. Tambay lang si Aba Vergara. Ayan, mangangati talaga ako. Kailangan maligo. Ito. Nalulubat na isa kong phone. Kumusta ang negosyo, Aba? Okay lang ba? Naka ka doon kanina sa yung taga-antipolo, yung mga pabango.
Ang kati-kati. Harang muna, harang. Sabi yung lulong pubak panutoy ko. Dapat nga hindi ako mag-LS ngayon. Ay kahapon kasi hindi ko nag-LS. Minsan nga mag-ano. Nalagyan ko yung Gcash ko pag may pera ako at ako magpapagames. $3 million in the house. At, thank you sa nakatambay. Okay, ka-istorya ni. Ha? Uroy! Wala ko lang titignan. Pwede man kay may ka-istorya titinawaan. Kaya ni kaasya. Ito ano? Ipanrat. Kan English? Malapit na rin ako mag-isang oras. Dodong pugak yung mga aso mo, pakainin mo. Si Tani, nasaan na si Tani? Tani! Come, Tani! Ay, kagaga na ito. Hello mga higala. Tani! Hello mga higala. Come on, Tani! Higala. Uwi na tayo. Bawal na tayo. Tani! Ay, nagawa ko na siya. Ganito na. Gamit na klase bang kamalipat. Sayang kwarta. 2. Tingnan mo ko. Ang kapal-kapal ng balahibo. Dati maliit lang to. Isang ganon lang namin. Ngayon to, malaki na. Ay. Oh, parang liyo ng balahibo. Oh. Ka mga ngagat. Wala. Grabe. Ang lapad-lapad na bahay. Ang lapad ang likod ng aso. Ano siya, Pomeranian. Samsung naman tak. No, ano? Oh. Ang
Cute. Oo, ano siya. Pomeranian. Ano pa lang siya, magsi 6 months. Igot. Tani. Also duday. Tani. Agot. Tani. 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 Ay, tani ka pipicture lang talaga. Tani ka. Na ano yan eh. Nangangagat siya ng mukha. Nangangagat na mukha yan. Yung bigla na lang sasakmalin. Ang labo ng camera ko. Mabarubalyo. Na naman. Tani matay-tay ka man. Maliit din sila. Pomeranian din. Siya Pomeranian pero grabe siya kumain. Dati nung dinala yan dito, yung nagaganon lang namin para siyang mas maliit pa sa baso. Ngayon, naku. Ang butain. Tani. Uy. Putik nagsisira ang lukod. Ay, ang labo. Ang labo naman talaga. Kahit kailan malabo. Wala talagang liliwanag. Maliit. Nagre-reflect yung mata. Parang mata ng Alisin mo kasi yung flashlight. si Bukaw. Bebe. Tani. Isisin ko kasi to doon kay Bukaw. Yan. Tani. Pinipicture na yung Ay, tumingin. bumul. Ano ba yung kinukot-kot mo dyan? Gusto magluto. Inis ka naman. Pag yan umilaw, sunog ka. Nandiyan ka sa ibabaw. Thank you sa 5 million viewer. Tani, ano ba? Kailan ka mag-ilis, Arlene Dailin? Sira nga yan. Ano pala yan? Hala, ayaw na mamatay. Tani. Ay, naku. Hirap talaga ng mga tani. Hoy. Ano ba Dito sa akin. Bumaba ka dyan? Mamaya yung stove. Grabe yung buhok niya, no? Maganda yung buhok niya. Mas maganda pa yung buhok niya kaysa sa akin. Yung Sa buhok akin. niya malambot. Kaya kahit hindi Hoy! gupitan, okay lang. Pa, Saka hindi siya bumabaho. Hindi siya mabaho. kahit hindi na. Kahit 4 na araw siya hindi maligo, hindi siya mabaho. Hindi na to kailangan ng laya ng lubi. Kahit sindihan na. Diyan ka. Kainis ka. Ano ba yan? Naiinitan pala ako, kaya pala nangangati ako. Pomeranian din yung aso mo, Arlene Dailin. Matulog na tayo. May pasok pa bukas. Kapit mo na yan. Ayan mo lang dyan. Dinulog mo dyan. Biji lang si Aba Vergara. Thank you, Aba, sa pag-biji. Busy kasi ako sa trabaho lagi. Kaya sa gabi lang ako nakakapag-ilis. Sa araw naman, hindi ka makapag-ilis kasi yung bahay rini-renovate maingay. Kaya hindi makapag-ilis sa gabi lang. Original.
Tagal nang kunin mo. Uy, entong ano. Saglit lang, guys. Ito, ilalagay ito sa ano? Ewan ko, kung mabubulit yan. Yeah. Ano to, original? Original. Ay! Sorry. Sorry! Sorry, sorry, sorry. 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 Ay, dyan ko. Maagurok. Namer, Hmm? yung buto ng yung dragon fruit na white ang laman, yung buto. Hmm. Yun yung ginagawang ano yata. Siya? Oo. Yata. O di kaya buto ng Yahoo! buto ng kiwi manamit. Hindi, ang malalaki ang kiwi. Ayaw. Road tutorial. Hello, good evening. Ang laki ng aso. Oo. Malapad. Dito na Kaya naman. manamit ko rin. Hmm? Adi. Lapad. Malapad. Musta ate? Okay lang. Medyo ano, wala nang ulan ngayon. Kahapon. Ilang araw din ang ulan dito. 3 ba yun? 4. Baha dito, baha. Ay, hindi dito sa lugar namin, hindi bumaba. Sa labas. Sa labas ng village, yung iba sa Las Piñas. Ano kayo nangyayari dito kay Kylie Padilla? Baka ano na siya, tumboy. Oo, lumindol nung isang araw, madaling araw. Siguro mga alauna. Naramdaman ko yun, ang lakas. Dapat pala sila magkakapatid ng puro babae. 6.8 ba yun? Pero dito sa Manila, mahina lang. Lumindol din dyan, Ron. Lumindol ba dyan, Ron? Buti hindi kami nasali. Saan ba banda ang ano, kasali sa Lindol? Na ano, dito ako sa loob ng room. Uy, milik yung avocado. Dito ako sa loob ng ano, kusina. Medyo madilaw yung aking camera. 10 minutes na lang, mag-e-end na rin ako. Marami kami ano. BTS. Ten minutes na lang. Nasaan na si Durong Pugak? Marskil, bumahaba dyan sa inyo sa ano? Nagsahod ka. Di po wala pa nga akong pin. Tagal na ng pin ko. No, nung nag-message sa akin si Google AdSense, May 16 yata yun. 15.
Basta ganun. Ganun. Tapos dalawang request na ako. Dalawang request na. Wala pa rin yung pin ko. Hindi ko lang alam kung nandun po sa post office sa Caloocan. Ayaw i-deliver. Ikaw, nagsahod ka na? Dalawang request pa lang ako. Kailangan i-follow up yan. Oo, nung ano, itong 16 lang. Nag-follow up ako. Hindi nga napupuntahan kasi yung pamangkin ko, ah, oo, pag ano, nagkamali nga ako, dapat dito na lang in-address ko eh. Dito sa trabaho ko. Binili ba yun? Pag kahit hindi ikaw yung receiver, ay, yung kukuha ba? Kahit hindi sa kanyang pangalan, nakukuha ba? Lalo na ngayon, ano, may nakalagay kasi doon na yung pin ko daw, delay. Pero nung nag-request ako, parang nawala yung ano. Ikaw, nakasweldo ka na ron. Hindi ako nakapunta kay Upil nung nag-ano. Hindi ko alam kung live yun. Basta nag-notification lang sa akin. Kahapon ba yun? Muulan kasi dito eh. Kahapon. Oo nga, pwede. Sweldo sa ano, IT. Pwede naman pag ano, video call. Di ba pwedeng mag-send lang ng ano, mag-text ako. Mag-text ako, mag-message ako doon, tapos i-send ko yung aking ID. Isisend ko lang yung ID ko o kaya pwede rin video call. Kayo eh. Kaya nga, pwede naman mag-message lang ako kaya video call tapos mag-ano ko ng ID sa kanila. Nakalimutan ko nga lang eh. Dito i-address sa ano, trabaho. Ikaw, nakuha mo na ron yung pin mo. Di pa nga umangat yung ano ko. Revenue, 16.62 lang ba? 16.62.
Wow, congrats. Magkano naman? Magkano ang first salary mo? Malaki ba? Nag-open ka pa ng bangko? Kailangan ko pa nga mag-open. Mag-open ng bangko eh. Bangko ba talaga ipinapadala? Harang muna, sabi ni Dodong Pugak kanutoy ko. Thank you sa paharang, Dodong Pugak. Medyo madilaw yung ano nitong camera na to. Oo, may video serye ako niyan mula sa pag-apply ng bank account at ah, ako naman pwede naman ako kasi meron naman akong pag-ibig ID, pwede ko i-renew, pwede kong palitan. Meron na yung pag-ibig ID kasi pwede sa bangko na. Pwede doon na lang, kukuha na lang ako ng sa bangko. Hindi pa kasi kami pwedeng lumabas eh. Lalo na ngayon ako. Medyo mahirap. Meron pa akong 3 minutes para magpaalam sa inyo. Isang oras na din. Naka-isang oras na din. Mag-iisang oras pa lang pala. Siguro makakasweldo ako nito mga next year pa. Marami pang load ang mawawala. Marami pang load sa wifi. Mas malaki pa ang load sa wifi kaysa sasahurin. Magkano yung wifi ko every week? 200, 800 sa isang buwan. Pag nakasweldo ka lang ng 1.5, ay nako, kulang pa. Niinit pala tong cellphone na to. Nakatambay kasi yung ko. Cellphone. Oo nga. Kailangan pag nakasahod ka talagang paglaan mo talaga kada sahod mo. Meron kang pinagkakakitaan. Nawawala yung wifi. Binili ko cellphone yung persahod. Nawala yung wifi ko. Magpapaalam na ako sa inyo. Bye-bye Salamat sa inyo sa mga nagpunta dito. Ron, Royal, Dodong Pugak, Arlene Indaylin. Salamat. Marskills, TV, Aba Vergara. Aba Vergara. Yun lang. Salamat sa inyo guys kasi yung wifi ko nawawala-wala. Nagdi-disconnection. Thank you sa lahat. Bye-bye. Good night, good evening. God bless.